Ano pong pangalan niyo, ma'am? May Richel Habonero. Haba na, no, ma'am? Pero ano po yung nickname niyo? Michelle na lang. Michelle, ma'am, okay. May alam po ba kayong Kapampangan words? Konti. Konti. Ditak. Ditak mo. Okay, very good. Ma'am, pwede po kayong i-test kung may alam kayong konting Kapampangan language. Ano daw? Ito, ma'am. Kung ang kamay ay gamat, mali. Sorry, ma'am. Kung ang kilay ay kili, ano ang tulay? Tay-tay. Ma'am, pakiulit. Tay-tay. Di ba tay-tay? Titi. Tay-tay. Di ba tay-tay, oh? Actually, tama siya, ma'am. Tay-tay, ano? Okay, ma'am. Sige. Ano po? Provoke ako eh.